Gamitan ang kamot. Gamitan ang kamot. Kasi ka. Okay. Ha? Ha? Oh. Nak. Ano lang, hapon. 60 minutes lang ha. Duha. Oh. Oh. Ha? Tutangin na. Hindi mo tatawag, ibalik ko na sa inyo. Ha? Hindi mo tatawag? Ha? Ha? Sa turo, ripotinit. Opera, rutas salvami. Oh. Sa turo, ripotinit, opera, rutas salvami. Okay. Sukul ka? Oh. Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvami. Oh, sukul ka? Sukul ka? Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvami. Oh. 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 Sakit ano? Yung may sakit ka. Pahama na yun. Tatangon na ni mo din eh. Oh. Ha? Oh? Oh? Tangtangan na! Tangtangan na! Tak yung taga ha? Kung may kanong si Disaman? Betul-betul bola? Satu, narik putih ni, tapi rambut tersebut ni. Soya ka ane? Ha? Soya ka ane? Kumbaga ko? Kumbaga ko? Dili na siya kasakit yan. Ayun tao, baboy. Dili na siya. Dahil na. Oh. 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 Ha? Ha? Kasuya ka? Ha? Kasuya ka ba? Ha? Satu naliputin ito pinarutas na. Oh. Nagtawa na. Pangayog ko sa ilusyon Diyos sa mga. Sunod. Kumahan. Isa ka. Isa ka! Ayaw lang, ayaw lang. Ayaw lang tupas. Ayaw lang. Ayaw lang. Tunog lagi na niya. Hindi na siya nagkilala. Babae? Isa ka. Ano yung manigit sa palan? Ano na ang kasi ang lawas? Ha? Ano na ang kasi ang lawas? Ha? Ha? No? Boto ka balo? Ha? Ang amahan na ano naman ng balisan? Diyan ka na sipyan! Oh. Nagkariyong ko na yung ulo. Oh, gawatan niya. Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvami. Sator, aripo, tinit, opera. Wah, wah. Ha? Lugsanin mo mutukan eh. Lugsanin mo! Putol ni mo? Ha? Oo. Okay. Oh, straight, sa talas. Straight.